Hello guys! Have a wonderful Monday afternoon. Katatapos ko lang kumain. So right now, nag-request yung hubby ko na pancakes. So sa Pilipinas, growing up, my grandma used to make pancakes. Pero sa Pilipinas noon, ang tawag namin doon ay hot cakes. Kahit na kahit na malamig na siya, hot cakes pa rin ang tawag. Pero dito yan, pancakes. So, gagawa ako ng pancakes para sa aking asawa. Ito siya, ang aking gagamitin. And this is the syrup. Siya. So without further ado, let's get started. So I'm gonna make about 6 to 8 pancakes. So for that I need 1 cup mix and 3/4 cup of water. So I'm not an expert, but that's what it says here. So if you're going to make 6 to 8 pancakes, you need 1 cup mix and 3/4 cup of water. So that's what I'm going to do. So here we go. 1 cup. One cup of the mix. Parang konti lang siya. Pero i-try ko muna. Tapos, 3/4 cup of water. Okay, so ready na siya. So lutuin ko na siya. I-prepare ko muna yung pan. Tapos ito na, lutuin na. So ito na yung pan na gagamitin ko. Hindi ito pamalo ng langaw, no? Kasi parang pamalo ng no? Langaw. So yan, iinitin ko muna ang pan natin. Yan. Tapos, ito yung gagamitin ko, yung maliit na cup, para pang scoop ng pancake mix. Tapos, ilagay ko dito. Easier kasi pag ganito ang ginagamit kaysa nung, kutsara or something. Ito mas madali. Tapos, gamitan ko siya ng butter flavored non-stick cooking spray para hindi siya didikit dito. Tapos, slowly pour the mixture. I think I need a little bit more to make it a little bit thicker.
Yan, that's good. So, ayan, medyo bubbly na siya. So, that means it's time to flip it over. Ayan, so, i-ano ko na siya. I-flip ko na siya. Ayan. The perfect brown. Hindi siya, hindi siya sunog, hindi naman din siya kulang. So, tamang-tama lang siya. I'm gonna make another one. So for 6 to 8 pancakes, I might need 2 cups, not 1. Ito yung pancakes ng asawa ko. Dadalhin ko ito sa baba, kung saan yung office niya. And of course, hindi ko kalimutan yung tinidor niya at saka yung itong original syrup para sa kanyang pancakes. Tara, dalhin ko na ito sa baba. Akyat, akyat, akyat. So, ayaw niyang maglagay ng syrup sa kanyang pancakes. So, which is good kasi sobrang matamis ito. Tsaka, bawal sa kanya yung sobrang matamis. So, he's doing really good. So, since I'm done cooking pancakes, I'm just gonna have to wash all the dishes. These dishes right now. So, wala na akong intindihin. Kaya, tapos na lahat. So, ang daming kalat sa lamesa. So, kailangan ko siyang lipitin para wala ng kalatski. Kalatski. Ang daming mga mails. Ano ba ito? Magazines. Babayaran. Lagay ko muna siya dito sa ilalim for now. Tingnan mo itong anak ko. Kahit saan ilalagay itong mga niya.
Yung mga laruan niya. Iiwan lang kahit saan-saan. Oh, this is one of my son's birthday presents na nakuha niya. I mean, na natanggap niya nung isang araw. So, this is Canon PowerShot ELPH 180. So, ang liit, ang cute. So, I'm gonna make a video about this one. Maybe tomorrow. So, dahil sa kanya ito, I'm gonna have to let him do it. So, right now, I'm gonna have to just put it right there. So, it's about time to pick up the boys sa school. So, but before that, I'm gonna have to eat fruit salad. This is the leftover actually. Leftover fruit salad doon sa sa birthday ng anak ko. So, kakainin ko na siya. Bago mag-pick up sa mga bata. Ano lang siya, nilagay ko fruits, mayonnaise. I used Hellmann's mayonnaise, tapos my cheese, tapos a little bit of yung condensed milk. Yun. Pero hindi ko siya masyadong dinamihan ng condensed milk kasi ayaw ko ng sobrang matamis ba. So, tama lang siya. Okay guys, so it's time to pick up the boys. So see you later and you have a wonderful day and thank you for watching. God bless you all. Bye-bye.